guys! Welcome back to my vlog. Sobrang tagal ko rin hindi nag-vlog. So, welcome mga ka-friends. So, ayan, nandito ko ngayon ako sa accommodation dito sa work. Ayan. So, and then, eto, magsa 7-Eleven haul ako. So, ito yung mga napamili ko sa 7-Eleven. Ay, nakakatawa talaga. Ang cute. Ayan. Ito. So, 7-Eleven lang naman available kasi nga, 'di ba? Ayokong pumunta sa mall para kasing nakakatakot pumunta sa mall ngayon. So, ayan. Ito yung binili ko, Sweet Aqua Tint. Ayan, nakikita niyo ba, guys? Ayan, ang cute, 'di ba? Binili ko siya for $1.99 only. And later ito siya, ayan. Tapos ito, blueberries. Sa work, of course. Ano pa rin. Ito, super cute din ang nabili ko. May binili din ako. Ito. Ano to? Fruit Frenzy Sweet Melon. Ayan. Ang cute niya. Can you see it, guys? Ayan. Sobrang cute. And then, of course, nabili din ako ng food. Ang cute niya itong wag na to. Ito yung nabili ko. Ayan. Sobrang cute niya, diba? Ang cute. And meron siyang mini low milk. Ayan, meron din siyang lalagyan sa loob. If ever kakainin na siya. And then, eto, nabili ko cheese squeeze and ganyan. Pero with ano na siya. Easy squeeze na siya. Ayan. Then, wala. Food lang. Then, Cloud9. Ayan. It looks good. Favorite ko to, guys. Tapos, Skyflex. Yun lang. And, meron pa yun ako nabili dito. Safeguard. Parang ang hirap talaga mamili ngayon. Kasi nga, quarantine talaga, guys. Siyempre, sarado pa yung mga malls, diba? So, ang bukas lang is 7-Eleven. Yan. So, nakabili ako ng food. Sobrang, ay, ayan, so nakabili ako ng food. Ang bango. Ayan, so meals from 7-Eleven. So, yun lang naman, guys. Yun lang naman yung nahuli ko sa 7-Eleven. Pero itatry natin yung lip tint na nabili ko. Uy, sobrang ganda niya, guys. So, and I bet it's so cute, oh. Ang cute nang nabili ko for $1.99. Lip tint. Strawberry siya. Number 1 strawberry. Ang ganda. So, itatry ko siya. And, I think it's gonna work. Try natin to. It's Catty Doll. Ang cute, no? And, Catty Doll yung shade niya. Ayaw mag-focus ng camera ko. Catty Doll yung shade niya. So, it means strawberry. Baka color pink siya. We'll try it on. Excited na ako. Tatry natin siya. Oh my gosh. Pag hindi mo talaga alam, nakakasama siya. Uy, ang cute niya, guys. Look. Well, sobrang cute niya. So, since then, wala naman kami. Tatry na natin siya. So, diba ang ganda, guys? Guys, maganda naman yung effect ng lip tint. So, yun lang yung video 7-Eleven haul ko. And I hope you like this video. Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe to my videos. Bye!